Okay guys, another unboxing video for today. Yes, itong items. Ito, buksan natin po, no? So, naka-plastic lang siya. Check natin kung tama. Tama yung ating items. Alright, so, ito. Meron tayo ditong ito na, check natin. Okay, so meron tayong alpha low noise oxygen free. Ayan, purple pala, walang black. Meron tayong PL yan, and XLR. Ano tayong klase. Meron tayong Nutric pa dito, no? Same lang din, ito yan. Okay. Alright, mukhang magandang klase naman siya. Okay. Check natin dito. All goods naman guys, kompleto. Okay.